Ganito siya. Hi guys! Good morning! Welcome sa ating channel. This is Lenzky TV here today. Ang dami kong labahin mga loves. So ayun yung gagawin natin for today mga loves. Kasi buti na lang may washing machine tayo. So nag-helps din sa atin para hindi tayo magahol sa oras, no? So nagsalang din ako doon ng mga bedsheets. Ayun na, kasi nagpalit ako kahapon. Ayan. And yung mga damit doon na yung bra at panty lang yung lalabahin natin dito sa guys. Maglilinis po tayo mga loves ng banyo. So guys, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, bago natin umpisahan yung gagawin natin today, ay please click the button subscribe para po may update pag meron tayong mga bagong update. Kunti lang naman yung lalabahin natin guys kasi panty at bra lang naman. So tignan niyo yung nangyari sa ko guys. Kasi ito, kasama ng aking in-order na nightie. So meron na siyang kasamang tibak. Anong nangyari sa tibak natin? Ito siya. Ganyan-ganyan na siya guys. Ayan o. So hindi mo na alam kung paano isuot ba. Ganyan lang siya o. Kung akong kita ito, sabi ko, ano ba ito? Parang mask. Ayan siya, o. Ayan. Actually, ganito yan. Ganito siya. Ayan. Ganito siya. Wow! So, ito yung sa likod niya. So, nangyari dito, guys, kasi lagi nailagay ko ito sa washing machine. So, hindi ko na siya paano ba. Kaya sabi ko, basahin ko muna, baka masundan ko kung paano yung ano niya. Kasi nag-roll. Ay, basa. Kasi ganyan-ganyan na siya, oh. Hirap. Kaya hindi ko na siya nilalagay sa guys. Natatagalan na naman ako dito para ibalik yung sa ayos niya ba. And then, yung mga bra, guys, na sinalang ko. Minsan pag tinatamad ako, nagsasalong din ako sa guys. Pero hindi ako nag-aantol guys kasi masisira. Masisira yung bra pag lagi mo nilalagay sa sa tawag nito sa washing machine. And one more thing, bakit kinakamay ko siya. Para dito mas maiging mas malinis talaga siya.
pagkinamay natin. Kasi napansin ko pag winawashing ko, hindi siya masyadong maputi or natatanggal yung mga kapit na di ba? Alam nyo na, yung mga dumi-dumi iba dyan na So, mostly dito tayo mga babae, di ba? So, kailangan malinis po dito. So, yung gagawin ko ay brushing po siya para matanggal yung mga ganyan siya. Ayan. Kaya, and dito din, lalo na pag lace lang guys, kagaya yan. Huwag mo siyang, iba yung tinitingnan ko. Nilalagay mo sa washing machine. Pangit na siya pag ayan. Tignan ninyo kasi nilalagay ko sa washing machine. Nagaganyan-ganyan na siya, parang na-stretch na. So, umpisan natin mga boss. Kasi para makatapos na tayo kasi hindi pa ako makasama. Linis. Kayo, mostly pag naglalaba ako, nakaupo ako talaga dito sa ilodong ko mga guys. Kasi pag nakaupo ay naiipit yung tiyan, parang hindi ako comfortable. So, dito ako nakaupo sa ilodong ko. And willing ako tawag nito kusot-kusot kasi ano ba? Tawag nito, masarap pakinggan ng diba? Ang liit ng panty ko. Anong size? Medium. Naupo na ako kasi nakawit na rin ako doon sa ibiburo ba. Tara! Ayan, tapos na tayo dito. Guys, mag-burnout na lang ako. At the same time, maggamit natin yung sabon na pinaglaban natin. So, syempre, sabon ko na rin dito para hindi tayo double paggamit ng sabon, di ba? Double purpose. Naligo na po. Mainit ba? Dito tayo. Kaya maglinis po tayo ng floor nito.
Kapagod din mag-scrub. May mga itim-itim kasi sa tiles niya guys. Ayan. Pero hindi ko pa rin siya matanggal yung medyo maitim-itim. Unless na kung babada natin ng muriate. Diba yun? Kasi kinukuskus ko lang talaga siya guys. Pag alam kong may naiimbak na itim-itim na rin doon. So, ayaw ko kasi yung maitim na masyadong nakakadiri ba pag ano, diba? Wow! Kasi dito banda guys, maraming mga talsik-talsik ng Colgate. Kaya lagi ko itong nililinis banda. Kasi talsik-talsik ng Colgate. Sulit guys, dito sa inutuhan ko kanina, laba ako malas. Lagi ko itong nililinis araw-araw kasi dito ako nauupo minsan pag naliligo ako. Alinis siya guys, pero sabunin ko pa rin siya.
nag-init na kinuha kasi pwede ako magbaba dito na yung mga gusto mong ibaba, dahil yung mga puti na gusto mong ibaba. Same time, dito din ako nagbaba. Ginagalit ko talaga ito. Dito din ako minsan naliligo ng oras. Diba? Yung mga nakakalo ng mga ano na po. Dito tayo. Yan, satisfied talaga ako ang kinamay. Kaya satisfied ako pag sinuot yung mga bra natin ng panty mo. Pero doon sa washing parang na ano ako kasi nasisira pa. Double purpose tayo ngayon, di ba? Nakapaglaba, nakapaglinis na rin tayo ng toilet. Ang toilet natin na nilinis na siya mga loves. Pwede na ako matulog na naman dito. Try. So yan, puting-puti lang natin. So, ay magsasampay tayo mga kita. Sampay-sampay. Marami pa akong labahan mga loves. Maglalaba tayo sa washing machine. Uy! Tapos na yung sinalang ko guys na bedsheet. So magsasalang pa ako ng isang beses pa. Tapos matapos na tayo. Sasampay ako sa kinamay natin. Pagod na arkage. Uy, ang haggard kong tignan dahil pinagpawisan ba tayo. Hindi na ako magluto ng kanin, mga lang ang dami kong kanin. O, tignan ninyo. So, i-warm ko na lang ito. Siguro hindi na tayo, guys, mag-end na tayo kasi marami pa akong gagawin talaga. So, mahaba-haba na itong video natin. And thank you so much for your company, guys, sa pagsama niyo sa akin ngayong araw na to. Mga ginawa nating araw na to. Ayan, salamat. And if you are new here, guys, please, if you haven't subscribed to my channel, please click the button subscribe, ring the bell para kung meron tayong mga bagong upload is mag-tip ka po. Ayan, see you around. See you later mga loves sa next video natin. I love you all. God bless everyone. Bye.